Pangga, good morning! Puwera duman sa mga pangga niya to na kan Valentine's Day. Naghagad sa mahal na Diyos nin kadate. Oh. No. Pero ang nareceive, Judith. Agoy! Kang nakaaging Valentine's mga pangga, si Bonjing, nag-ma-illusion siya duman sa sayang picturo target na maging jowa Kels, si Maribet. Si Maribet ang napupusuan niya. Kaya puhan mo talagang pag-illusion mo, ang panliligaw mo, kaya puhan doble kayod ka dyan. Iyo. Ang mga pick-up lines mo, ang mga flowering words mo, dapat doble-doble. Iyo. Ito mga tipong pag ako ang inago mo, dahil ka masiranin balaw. Hanggat igwapa kitang asin. Ang pagkamuot ko sa imo, garong tanlad. Garong tanlad. Day yan masiram kung day mo, populpog. Kan na Valentine's Day, ini si Bunjing, nagduman siya sa harong ni Maribet. Iilusyonan niya, may darang flowers, may darang chocolate, mga pangga. Kumbaga, tinawan mo ning burak ang babae, susuklian man niya. Burak-burak. Ang ama kay ni mga pangga ni Maribet, talagang, istriktong maray. Mata pobre pati, mata pobre. Takon na maluya-luya kan lalaki, may intimidate ka, masuko ka na sa pigilusyonan mo kung an tatay kan pigilusyonan mo, mata pobre. Ang ama ni Maribet mga pangga, si Kunyan, si Paypikoy. Mata pobre ini. No. Kan pag dumana sa harong ni Maribet, yan na duman sa may pintuan si Bonjing, nagkatok na. Pag bukas kang pinto, yung gayong na nanumpungan mga tugang, si Paypikoy, iyon na niyang kinakatakot ni Bonjing. Sabi na ni Paypikoy, oh, masain ka? No. Maano ka man digdi? Garo, dahil pa padago sa pagbati ko, pigsusubol na. Oh, nagtaram si Bonjing, sabi ni Bonjing, bisa po, Paypikoy, bisa tabi. Madigdi po ako Paypikoy sendo, alokon ko lamang po ang sa mong unika iha na daraga na si Maribet. Sabi da ni Paypikoy, oh, nag-iilusyon ka palang sa aki ko. Ano? May kwarta ka? Maaro ilusyon ka sa aki ko, ha? Ano? May kutsi ka? Naghanap na. O si Bonjing mga pangga, talagang kinukusugan niya ang boat niya. Kumbaga harangan man ng sibat, ang pagmamahal ko sa'yo, hindi maawat. Sabi ni Paypikoy, ining aki kong ini si Maribet, 4 na taon ang tinapos kayo sa kolehiyo. Ika, perang taon ang tinapos mo? Sumimbag man da si Bonjing. Ay, ako po, Paypikoy, 15 taon ang tinapos ko. No. Sabi ni Pay Bonjing, grabe man, 15 taon ang tinapos mo. Ano ba yan tinapos mo? Sabi man ni Bonjing, 15 taon po Paypikoy ang tinapos ko sa bilibid. Nakulong kaya ako, nakagadan ako ng lalaking mata pobre. Sabi dahil ni Paypikoy mga pangga, ay 15 taong pala nang tinapos mo sa bilibid. Oh, sige na, kuha na aking. Baka kung malamuyuan mo ako, managdagan pang another 15 years. Sintin siya ang tinapos. Pagramdam ini po istorya sa nakat, ang isip, invento, ano man ang pagkakaparehas sa bagay, lugar, pangyari o pangaran, di nanganghulugan na totoo kung may kaparehas. Ini po invento sa na, dahil po sinasadya. Alright?